Naghahanap buhay pa rin hanggang gabi. Pangkay. Kahit gabi guys, dito kami papalitan namin ng ano, ng salamin. Ang lead, no? Habang hindi Boss Eric. Wala man lang kung anong una, ano ba? Ha? Video mo, pero makita ko sa ano. Ayan ako, ayan ako. Tutorial. Sa'yo muna sa tutorial. Tutorial, ba? Yan ang aming expert, si Boss Eric. Batang Mindanao. Yan. Ay, bibigyan sa akin yung contact number mo ha. At ating ano. Yan, siya po ang expert mga kababayan dito sa Europe ha. Oo. Tira. Ilalagay ko po sa screen yung contact number niya. Dito sa abroad, kailangan diskarte. Ayan, oo. Hindi, papatuloy mo. Hindi ka gato pa kaya. Ha? Hindi ka gato, mamaprak. Hindi. Para mapapisahan. Hindi ba? May lang. Yeah. Yan ang aming kakabait, papalitan. Tatanggalin ulit na. Ganito po dito sa Europe, pagka ikaw ay nagparehistro ng sasakyan, lahat chichikin. Counting crack, nako. Ay kailangan ipagawa mo muna yung sasakyan. Guys, baka magtanong sa YouTube guys. Oo, discover. Nakalimutan si, pero yung babayan natin si Rico. Rico. Rico, sanay. Pinulak na. Yun yung galing sa akin. Try mo nga muna dyan sa ano, baka expert na yan. O kaya yung green, di pa. Yung matagal na yung white niya. Anak ko. Di ba tumawag sa'yo? Kaya nga. Yung Yata iba yata tumawag eh. Ayan, yun. Yan. Yun. Tornilyo yan. hindi, isa ganito. Ah. Sige. Oo, takay hawak ko. Oo, hawak ko muna rin yung ilaw tsaka rin. Yun. Nadalay, batang bata. Wala ba talagang katigas yan?
Ha? Ganang katigas talaga yan. Hindi. Kasi pangit daw yung ano eh. Pangit ito. Yung Oo. yung tulak na yan. Wala eh, ang limit lang ni Hippie na yun. Nakakita ko lang sa... Ilagay mo dito. Nanay ka, kasama ka? Talaga yung Philips. Patay lang, pera. Dito sa kabila. Yung, naikabit na po namin. Oo. Oil save. Oh, parang bagong bago.